Magandang tanghali, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Sisimulan na ng San Fernando Electric Light and Power Company ang relokasyon ng mga linya ng kuryente sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando bilang suporta sa North-South Commuter Railway o NSCR project ng pamahalaan. Sa isang pahayag, inanunsyo ng SFELAPCO na isasagawa mga paghukay matapos ang 3 linggo upang mailipat ang mga overhead power lines sa ilalim ng lupa. Dahil sa kabang na ito, walang magiging sagabal sa pagpapatuloy ng proyekto. Nakatakdang maghukay at maglatag ng power lines ang kumpanya sa St. Dominic Subdivision sa Barangay Dolores, Capitol Boulevard sa Barangay Santo Niño, 2 lugar sa Barangay Santa Lucia at sa Barangay San Pedro Viejo. Ayon kay Attorney Cathy Diaz, tagapagsalita ng SFELAPCO, tatagal ng 2 hanggang 3 buwan ng underground cable works at makukumpleto ang relocation project sa loob ng 6 na buwan. Inaasahang magkakaroon ng paninikip ng trapiko at aberya habang isinasagawa ang construction phase, kaya hiling ng power company ang pag-unawa at pasensya ng mga maapektuhan nito. Asahan raw na gagawin ng lahat ng SFELAPCO na kaagad matapos ang relocation activities upang hindi makaabala sa publiko. Sa kabila nito, maliit lamang raw ang magiging epekto ng proyekto sa supply ng kuryente sa syudad. Matagal ng inisyatiba ng gobyerno ang NSCR project na layo ng kaunlaran ng ilang probinsya sa hilaga at katimugang bahagi ng Metro Manila sa tulong ng railway system. Magbubunga ito ng mas pinalakas na transportasyon na infrastructure na magreresulta ng mas mabilis na biyahe at economic growth sa mga lugar na daraanan ng tren mula Tutuban sa Maynila patungong Clark sa Pampanga. Bahagi ito ng pagnanais ng kasalukuyang administrasyon ng mga large-scale infrastructure development sa ilalim ng Build Better More program. Abangan ang iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.